Sagudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Ruel nga Napolwan, nalalaing ka, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunimi, tada nang ibaga kanyak, sir, da makasapol ka, kain ka. Basta ka, sino? Estudyante? Oh, sika nga minti, masapol na eh. Kain sika dumakitid ka sa pulan na. Ah, sige, pastor ka. Manong nimi, idito tumalyawak itiri daw, sumsumrek ti may isang sexing estudyante. Estudyante ko nakabota, amok nga na kaya, amok no anyang eskwela, iti akin uniforme, ti uniforme na. Good morning, sir. Oh, kain. Sit down. Ay, sir. Adda imay kang ka, di kalman. Awan ti mabaling ko kanam kano, sir. May panggap ti imbagana. Kaya mo sawan, kapi nang nung dayay. Dadi may kanyak di kalman. Asawak, sir. Ang asawa mo? Apa, sir? Alam ti akong pa asawa na. Ni Sir Met. Tapi nga estudyante ka pa lang. Apa, sir? No estudyante ako. Adaman din asawa ng estudyante, sir. Malagip kon. Ti ororay kumawat kayong kuha na idi. Mabaling ka di, sir, please. Kunana. Nagdamag, ayawanin ako nakmayat. Dadya lang. Iso nga rin inong untak, iso na di. Ibagaan natin kasi sir. Amom, anyaman nga problema, at solusyon na. Tilang kayat ko akit, dati napasnek ng mga ibaga. At patulong, ngayon mo, ibagak nga, ay, awan-awan na, naladaw ka. No? Alaman, i-remedyo man sir, no? Da remedyo na ta. Kastoy, no, na nakit. Teko, nagngarod. Gabot ta, imbagang awanen, di mat nagununin. Pasensya kan, kinilakay ko sir. Radyan lang amin. Sama miso na eh. Ang kaya bagay. Abay sir. Yung kasla yung lay bagbagang saan ng gwapo nila kay ko. Hanggang bagay ata, adda ka tuwing agpli-please, di ba? O may padispensar sa nabinas na naramid mo. That's good. No, saan niya tihang nga maramid di asawa, mabaling nga maaramid di asawa na. No, saan niya tihang nga maaramid di lalaki, mabaling nga maaramid di babae. Sumati ko na, sir. So, ulitek, pasensya nila ni mister ko. Talaga kasi dyan lang kami, eh. Sinungtak. Opi, ungtam. Hanggang, madin no, ti asawa nga babae kit ungtan na, ti lalaki. Inungtak nga rod, di ka lang nakisaritat na saya atin, kunak. Asino ko, tao nga sa nga malukoy, no, nagpakpakaasi ka kuma. Kuna, gabot, ibaga ng awan agad, gawan. Anak nagulong ko. At dami kakastag ti ugali ng nga tao nga. Handang nga ag-please. Handang nga natay agunoy. Dagit ko sa way. So, agunoy aking kasanya. Wari saan ka agunoy. Yung si Camille approve. Ala? Agpisa, sir? Anong name eh? Timakder kit, timasidag ni Marakop kanya. Uy! Kastoy kami nang yaman ng sir. Marako pa. Talaga. Baglaki din ta, saan ko nga natulungan nila kayo mo. Tanong-tulungan ko nga, saan ta nagamam mo, kastoy? Isuman ti ko na, sir. Isuman ko na, siyak tuman ti makan, imposible nga paayan na ko na. Lagtog ako nga nagplaster sa diyayin, kita mga nadasumbre nga bigla.
Ay, sorry sir ha. Kastoya kami no. Ada pakaragsakak. At siyempre, yun akong tagyaman. Tunanong karot sir, ti pa nakaitad na. Ah, ibaga kang kadagit aramidem. Yun sir, sige sir, i-jot down mo. Ta isot aramidem. And then, agsublikan to kanya. Hindi malpasen nga may isurat na manong name. Secure kami nga rin dito, sir. Secure kami dito. Sa kantong sublikan yung nabigat. Sir, ento nabigat, baling ka din nga, awisan nga to. Awisan nagsadya eh. Kaspasit pa nagyamang kuking ka. Awisan ka na. Intan to, agmerienda. No. Sabi ko alam na, sir, kaspasit pa nagyaman kuking ka. Kaya mo nagyaman. Di pinalpas. Ori, ang pinalpas sakit, namnamay ka malpas. Ito malpas, iso pa nagyaman mo. Ito ano, nagsublikan itong bigat, Lunes, nagsublikan ito, nalpasin. Kalpasan na, sir. Papanantan to. Kasanong ka kami nagyaman? Anong arti kahit mo, kwarta? No, agaw-awat ti kwarta. Isungod nga kunak, amok nga di ka agaw-awat ti kwarta. Gapota, red tape detang. Kaya anong arti, pagyama mo? No, patgam ti awis ko kayo ka. Nga niya? Mapandag merienda. Habitagis ka di? Kat mapandamit lag merienda, sir? Sige. Nagrikat ka na yan, nga. Paayan. Kastawan ti ko nak, sir. Sakon ti ka naragsakan nga. Babae, no. Mapatgam ti daw ko. Hindi nakapanawan manong name is yung break ni Oliver. Sir? Abay. Among dahil kang babae? Haan? Abay na sila nakapaspasig unay kang ka. Ugari na kanuti ka sa dyan. Ngano, at napakaragsakan na, at napagyamanan na. Kasi na. Sir, alapsat ha. Kahit mo sa uno, alapsat. Loko ka, Oliver. At asawa na. Hana? Estudyante may asawa? Siguro naubing nasikugan. Anak na ba yan? Ano duwan? Apo. Nagubig nga nag-anak no kasta. Naarim siguro. Husto ka. Arim na. Hindi agsubli manong naming adan nakasupot ng igam na. Ano reta? Hindi mo kahit nga rumorot nga mapanagmerienda, tapos ito lang malpas nga may mapantag merienda di nangitugot akon. Hindi nagaskod ta. Uy, special ah. Gapot ay special ka, sir. Pagayam, tsak piabot nagan mo. Di mo nga min sinalutsod, sir. Wari yung lakay ko, di na magkingkwanit nagan na. Nagan mo? Alma. Sir, merienda ta nga ro din ha. Tsaka min, romantic min merienda eh. Anong arti kayat mo? Ayam mo kung di kayat mo. Ikatangan ka to. Inak gumatang itatag subliya. Alam mga ordi at tayawin mo to. Dito mo kinlakay mo. Hanga siya tipang tidam. Ano nga dito ko ang gatang. O sige, ibating na tatagitan. Tairing Pasko nga dati Lores. Sir, thank you ha. Mabiglang nga rod. Iyawid ko lang ordi ito eh. Agsubliyak to. Nagsubli manong name, nakagam ti paperwag. Ano na to eh? Hindi loktak manong name. Di ba? Datot kayat mo? Arak? Eh, bagbanda na patangan ti brand ko. Nagsalsalud-sudat. Sino nagsalud-sudat? Diyan ang katangat. Ano tayo namnaman nga brand, kita'y guwapo, nga napigsat sex appeal na,
Brandy ko na da. Isa nga brandy, ginatang ko. Stateside pa yun. Loko ka. Gwapo ka di. Naggwapo ka, sir. Nagpiksik sa film mo. Ada ka di sa bali ka pang paggipem? Alma? Pang paggipem nga niya. Kayat mo? Amok ti adda ti panunot mo, sir. Kayat ko. Tapay. Tago na akon, sir. Napigsat sex appeal mo. Nilakay ko. Masalawan ang muna. Kasi ano nga min pa nag-asawa yun. Binartek na. Ipatpatig mo at kada asawan? No. Sabi nga, nag-asawa kayo, nakaputot pa iti dua. Kahit ko nga ron, nga si katimang putot kanyak para iti may katlo. Hoy, di kagsasawa ti kastakman, sir. Kayat ko, tsak agang ngangaw. Awanak to into Lunes. Yung mga kantulat na. Ibag to kin ni Oliver nga isot pangalam. Kayat mo sawan, hindi mo kayat. I'm sorry, Alma. Sa anak ka, kas di lalaki nga dati panunot mo. Uy, apegluwa ka. Pagpakasi akin ka, sir. Pagpakasi ka nga niya. Ori maminsan laing, sir. Kahit ko lang ma-experience ti magbagada nga. Nga niya. Saan namin nga maaramid nila kay ko. May set position nga muna. Naglukukan? Wala na, sir. Abi siya ka rin tinapilim. Kumita kat sa baling ng lalaki ang mga tutupkeng ka. Ang siya. Di na kinamraman. Di kag sangit. Tama nga no. Oh my God. Hindi ako magawitan. Nagsangit, sir. Paayan nakbad ngamin. Sige. Hanggang sangit ka rin. Panunutik data. Aking gana lunas. Ibati mo kanyang cellphone number mo. Sige, sir. Can thank you ka na ito, Arak. Kang kantunganin, sir. Nag-iinat kayo, sir. Adumot kwartak, sir. Abay, pangalalam ti kwartak. Ada, mangmangtad nga antik ti abroad. Ada, dalo. Talagang binulang mangtad ti kwa, magrimit. Kararamatin pa yan, nagapukin ang team, ha? Sir. Sige. Karo din. Tawagan ka, iba't mo siya cellphone number mo. Tawagan kang tulayan into Lulones. Kapaman nga nakapanaw, manon name ni Alma, ba't manon ni Oliver? Big subli-subli na dyan nga estudyante, sir. Itay, merienda, ginatang na. Ngem, tsaka merienda ko na kumat. Hindi ko, orisan ko yung amok masapol mo ko na. Itay, dito ginatang na. Nangina dito, sir. Apo, nagkimas dito. Sir, painom ka nga rin na. Baka lakat pulutan lang. Basta italsar ko dito after office hours. Wow! Anak kahit mapulutan, sir. Basta na pulutan. Kahit nuhang may ibos, sir. Di awit ko to. Loko ka. Inuman lahat, kaya ma. Mangyakarak to, mangyawid at. Langaro doon, mangiremedyo ka. Nanda na agalasin ko. Mabalinin. O sir, mangiremedyo ka pulutan. Duduha ka mat kami inom. Nakapano mat tayo, nagkikopis na kami. Sir, ana,
problema ka rin dyan babae. Apay, imagine, iso na amismot manggibaga. Kung naktupay ngamin nga kurso natin, amo na siguro nga mahilig ka. Mahilig ka nga mangtutup ka dagiti agkasapulan. Agkasapulan na jay. Yung ad-asawa na, ore ad-asawa na agkasapulan. Gabutasan siguro nga maragsak di asawa na. Ket sikat na patangan na. Sir, saan tayo nga napaidam nga lalaki? Hamangan no, makaparno ay tigulo. Kaya naglaing ka, diskarte sir. Ikaw pa. Nagabsenak manong name iti Lunes iti bigat. Ay nagabsenak. Naghapdayak iti Lunes. Oliver, sir, naghapdayak. Kasama na rin din ni Alma. Si kantut mang di kasapulan na. Batik kang ka. Sir, masak na rin din awisan na. Wow. Bahala ka na sikat kayat na. Kaya may baga na sila ka pagit na saan eh. Kamalman na manong name nag-ring ti cellphone ko. Saan na nakapunpo? Hello? Payumit. Sino to eh? Yung Alma. Nakalam tinumber ko. Ni Sir Oliver. Nagloko datang. Painted na. Ayan mo karotan. Ang dati dito sa angot ibisina yo. Naala ko. Kahit ka karotan. Inakipan na ito eh. Kalpasan na. Tawagan ka to. Tapno niya. Basta, tawagan ka to. Kalpasan ti 30 minutes. Nag-ring. Hello? Sir? Adak dito eh. Ano eh? Resto bar. Resto bar? Apay? Orahin nga dito eh. Wala na. Hindi ka maura ay pakamataya. Anak! Nag-glook! Sige nga rin. Uray na. Nagdanaat pa sumano. Nagyaman, nagtanmay ka. Pero gusto pa nang matmat mo kanya. Makapasulisog ka na talaga. Nag-order ka. Nag-order ka? Ano to-order? Umay ka. Natuy. Basta umay ka. Natuy. Sumurot ka latang nga diyak. Natuy papananta. Naglugan kami ti kotsek manong kalpasan ng pataray ko. Napan kami iti hotel manong na yun. Agorder tantulat ng tinumin kan kanenta. Iti kwarto. Sir, Roel tinagan ko. Roel, mapilpilit ka sa amin. Sana ka mapilpilit. Basta maminsan lang, ha? Pagustuhan ka lang. Kalpasan na, paramanan na, kalpasan na. Santon? Ang talay tuloy nga rudin. Nitikit mo son. Siyempre, amok na nalalaing ka. Kahit no, sikat makita di ka sa pulak. Di, sika. Pagpada na ta, asawatan. Mukha. Sige, basta maminsan lang. Nakarug-rugso da ito yung ubing kunak na nasurok laing manong naming nga bayinte. Kin karug-rugsuan na nga talaga. Nga dahi tang matiga po na manong naming nga naaros at talaga tirik na. Ket pinagustuwak isuna. Impang ko di amin manong nami tapno
maasot dagiti asog ka na rin ngayon. Ginaramid ko amin man. Iti barukong na, iti baba. Dinigos ko isuna ka na kita kakabarang agad. Tilo ka nga babae. Awampay tinaisar. Agaganggahan na sa akon to. Saan na maraming ti asawa ti Kastos? Roel, nalalaing ka nga aman. Nang runa lang aruden, manong limi, di maramanan nan ti batutak. Sus, yaw awak lang matay, iti ragsak man. Na maatake iti ragsak. Noon, sangkampay nakaina na. Mangan kam kumapay ng uminom. Alamanin ko na. Isunan tigim mawama. Amo naman kahit di tumugaw, mangtugaw. Di mo pa inaramit kanila kay mo tikasta. Ayan, kaumad nung at ganas ko numalpas. Ngamita, nagkumayat, Roel, kaslay ta ako lang ng mga padas. Kasi kala ko man tinagbaling na asawa. Ket kapo tanasken met laing agawid akken agawid isuna manong nemi kalpasan ti 3 hours. Let's go. Roel. Kahit ko maadaan ti pakalagligpan kayo. Ayun kahit mo soy. Santo ko mang sardeng aging ganti agbalin. Kasi nung masigurado nga rin, no siya kunin ni asawam. Kahit saan nagpasagsakit kinilakay ko. Aging ka nga, Jack. Agdadagsin. Kasi nung irorumen mo ito, putukuhin ka. No? Ang gunto ramitin dito. Gabot ison pakalaglagi pakin ka. Di kan tumalipatan. Roel, santo. Jack ko man kayat nga maulit pa ay manong naming tilok nga babae. Makulit. Kat mailawak mat kang kuha na. Sa bali matiraman na. Ada schedule mi ken lugar manong naming ngano kasta nga dubtengan ti schedule tumawagan adda akong ditoy ko na. Kaya manong naming ako na nakanya. Adan. Nagtatagsan ako. Nag-alak adakos. Kadediyo mo na nga. Panan. Saan ka di makadlaw ti asawa? Api nga sa mga pasublatan mo, no? Bang barak Ureta talubulan met lang. Sige. Kas nagtulagan da. Apaman, nagsikugkan. Awan din. Nagkasangit mo. Gaputa na ito, hindi maudi. Well, dahil tati tulag, di ba? Mabaling ka din nga amendaran dati tulag. Anong amendaran da? Siyempre, masabol ng sibugta. Nuan niya tinagtulagan ta, isot nagtulagan ta. Ore kasta unit ti panagpakpakaasim sang kanto na patgan. Sige nga ron. Ngayon nakasapulan ng ading na. Ana? Pagkatawa, anak ka di. Pagkatawa ka man nagluluwalo ko. So, diyak pala amin mamati nga napasamak ti kastoy. Nga nama mo ka, nag-cross, nagayata ka dagos kan ka. Inaramid ko ti pamuspusan na, no? Makuna nga, napadasa kon. Bayam, kasaritak to nilakay mo. Ano kahit mo so? Gayamat nilakay mo. Akas to langan. Into ni pas ngayon ko dati anak ko, alaing kantungan inong. Hala, tatno, at plus kayo to kini kumpadrem.
Tano dagon daw ay tantunganin, kumpadre, malimad lang ta. No. No anya titulag iso. Daytoyan ti mauli. Manong name in black ko ni Suna. Ada digiti kun daw yung anong name nga ibaga ni Oliver. Ada masiko nagsapsapol kayan ka. Masiko. Wen. Kasla iso da di estudyante. Ang estudyante na ta nagradorsan. Apay na baga na kanya. Tsaka mo. Tinutupam ka di matlaing. Di ba, nag-absent ka iti malam. Katsyak tinangtad ka sa pulan na. Padasag iti nga loko yung dinakayat sika. Nagpakpakasig iti ang atid ko yung kuhan at cellphone number mo. Jakayat ng pastor kami suna ito. Nukas pagarikan to. Kapit di na ka makontak, black ko. Siya na nakimputot dyan, sikog na. Adula ako na nga sa salutsutin mo, Oliver. Tikigtot ko manong nemi iti maysa nga malem iti adag tugtugtug ko na ti asawak. Ani, sika ba lang magilukan diri daw, tsak masango. Mabit lang. Hindi lukat ko. Ni Alma, ti babae. Malasing ko ti kaduana, ti asawa na. Kaya kayo. Good afternoon, sir. Malasin na kami. Awen. Sige din yan, patulungan niya. Sumublat ni misis mo. Agyaman kami ka, sir. Awisan na kakumango, mga anak ti bunyag, kada ti anak mi. Di lalaki manong name iti agsasaw. Intor gano, dati invitation. Mabaling ka dis, nga awagan da kan ti kumpadre. Sige. Umay ka to, ha? Mga ano, sa balit ibaon mo, kuna ni Alma. Sekanduan, ti umay, kaya na sek, arot di mga anak. Hani, sinunod kita, ay, hani, the Alma kinatang nga kami, Jerry. Kaya dapat di mo pastor kanida. Dahil ito yung kaskala di. So, dumanong kayo. Pagtugaw kayo. Pagtugaw ka. Pagtugaw na tayo isang anak ni Miriam Dada. Sana naman. Hanggang nga, ay, kumadre. Kumadre. Oy, ano, mga anak ta ti bunyag. Dan anak ta, sa mga anak ta pala bunyag. Di kita ibabaro, mabalansan, mga anak ti bunyag. No, at asawa na, mga anak ti kasar. Kas pa nagsupapak mo kumati, naitulong na kada kami, ma'am. Kumadre. So nga, alami ko mga kumpadre so na. Tano, ito nag-agasawa, dati anakan na bunyag kada kami, hindi anakan na ito pati kasar. Kaya man ito taon men. Nabigsaka ito pa lang, sir. Kumpadre, no, anakan yung kasar na ito, inauding anak mi. Nabang kaming nag-asawa manong name ng anak. Wait, manong name lalaki? Ano tang intutad mo nga nagan na? Roel? Apa nga Roel? Junior? Oh no. Si Kawit. Roel. Dapat di kasta. Kahit orin no kang makit-kita, makit-kita to pa lang ni Roel. Talaga na rin ka niya. Alam na, kasalitang ni asawa ko, isuro. Kain ti kayat na. Jerry, kumpadre, sir, kumpadre ko naman lata. Ano di mo inom? Amok. Beer. Hard. Gangganak lati beer. Loko ka. Sabi nga nga hard, tatno hard. Hard met data. Abay, amo ka nga hard. Susuruan ka uminom ti hard. Brandy. Ito ay. O ka mga lalad na hanggang dandanom. Apay. No brandy. Ano, arak. Ramanam.
awan lalaok na tatlum ako na nga, maraman ng Diyos gusto nga raman. Okay? Sige. Oh, nangitugot ang tipulutan. Wala na kumpadre. Apa nangitugot ka ba ilang? Anak ko maipapulutan mo kanya. O awan, ba? Kalding. Ada na ito ni tugod ko. Ramanan. Ano na ito? Tugod ko lang. Kaduan. Tayo ito na rabi. Ha? Pagpakawanan ito ni makat mo. Pagpakawanan nga. Hustunan ko na ito. Isuro ka. Tapno di ka sa ang problema ni misis mo. Apa yan mo ka di sir? Nga? Inyo man nga kanyak ti problema na, keng ka, iso nga, may kanto ta kasaritam ito nilakay ko kunana. Nagluko mo data nga, asawa ko, babayin na. Ang nakabaway na kasi ay, ada namin kakasya ka lalaki. Apay kayat mo nga ron, ngano saan nangagragsak ni bakat mo keng kakit mga alat sa bali ka lalaki. Oh, asahan na sir. O no? So nga ron, lalaing tayo nga lalaki, tapno saan na tayo nga isukat, buno pasukutan, hindi kita asawa tayo. Nakababay yung launay tayo lalaki nga, diya babae, at aramid na. No apay nga aramid din diya babae, haang nga nalaing di lalaki. Kasi diya man di lalaki, apay nga aramid din na, makauman ni bakit na, kala parang nga, nga po siya, nagkatutan muna. Sige, tumingig ka. Ibagakkan ka, no anya di kitirumpay nga ramidin. Salamat. Dati kang runaan nga magustuhan ti babae. Dayjay, bugtong nga perlas, itutuktok ti kuweba. Nung dahil bibig na lang, awan, ore di barukong na lang, ngamnoing ka di baba. Kadayjay, tikinitem. Sos, hasta onin ti panagyamyaman keng kanibak mo. Ni Sir Mat. Alan, ha? Edad mo ito kanyang cellphone number mo, ha? O no, alam cellphone number ko. Tayo tumbigan, tumawag kan to kanyak, kat ibagam kanyak ti resulta na. Okay, ato ang pulutan. Ano kas pagarigan ta, masapul mong tutkasta nga, klase ti pulutan. Itawag ko kay, tumawag ka kanya. Ado na kita mamok, nga gananok. Namin da ito eh. Sila mo lamanok. Wala, mga pulutan ka. Jadi ang kawit kami, manong name isensenyas ni Alma. Di mo kaya mapagkitain so na. Manin, o di ako nawan. Mabilang sila. Diyak pa kayo nauban ni di anak tatbunyag. Gusto ko ni tayo panang ubba kita nga nakamamayat nga ubay nga kaya-ayo. Kadi, yung pagkanggan na nagpapaskan. Siya karot ko ka. Siyempre kakiti kwarto manong nimi nakitutak idara ko panak nagkani kumadre. Tapos pasito pa nagyapang ko. Naisuro met lang at anak asawa. Uy, bagag pagpakawang ka nung adamdama. Thank you, ha? Talagang saan ka itong malipatan, Sir Rowell. Gabot, imbat yan, nagdiwakalaglag ibakeng ka. Kinam ni, naibag itay ni bakit mo. Kayo, mister ko ako na. Nagkatawa ako ng kasano ko ma'am ko. Nagkakainas na ko. Inako. Kaan babae, baby. Sabi ko matagkita lang to. Katampom to. Masyak, tipod to nga, ma'am. Kabigatan naman nung namin nakasapsapa, gre-ring cellphone ko. Sino na ito, ya? Supakit, mangriingan. Hello, sino na ito? Sir, ni kumpadre ni Jerry. Jerry, man, sir, gusto to ko naman, sir. Tapos to ko na yam-yaman ni misis ko kabata.
maparagsak ko kanunin suna. Kahit mo sawan, hamon pa na paragsak idila grabe, sumunti ko na. Nakalaling nga mga isuro sir. Thank you Saan ta kanto ang malipatan, kumpadre. Kahit no ada okasyon dito balay, awisan na kanu ko hanin. Halatan. Apa, imat? Basta. Sige ka rin, Cherry. Congratulations. Sabi ko mata, tuloy tiragsak yung asawa. Ado nga awis naman ng naming saan kamapmapan. Pati ni misis ko. O, daawis na. Ano? Sabi kasi lang mo, laliklikan na dyan kapilya. Makulit na. Abay. Basta. Saan nga mapapan? Wala awisan na ka. Hindi mo kadikayat nga makita. Di anak tat bunyag. Kaya nisungar dag-birthday, kamapan. Kaan. Kamon. Naging kakaragitoy manunimi sa nga pulo ket duwan titawen ni Roel. Saan ko pa nakikita? No bang pay, pasari makita k may upload ti picture. Nagpren pa rin request manunimi ni Alma ng saan ko minaccept. Tsaka mo. Kabuta, no mabalin manong nimi ket tsak kayat amay palagip deta nga paset iti kalman. Katula mo no inton dumteng agsabat ti dalan mi nga agama no mapasamat tuman day. Anong nimi italang mapasamak kanyak ti kasto. Nakasara ka ti kas ni Alma nga kasijay ti naramid na. Impamuspusan na ti amin. In kaligagom na ti amin. Wala, nakatulong ak matking kuha, nakatakwada, ang sipod ta, maparparagsak matin nila kahit na isulat. Anong nami ko nada, nga awan ti palimad nga din tulong tao. Siguro, agpepesodeta. Ngayon, jak tulaan mo nintun ka nung alum tao. Nadadya inanak ko iti bunyak, inanak mi iti bunyak kini misis ko, ket bukod ko aputon. Nintun ka no, ti panawen, ti pakibaga. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nami ket thank you, ti padang entertain mo kaniyak, nga imbaga miding, kaslasaan nga nakapapati, ket narikat nga ibasa, ang mga no, comment digiti, agbibuya, kunam idi, ngem, agyaman at tapinat gamit lang ngem basa. Sabi ko mata, nakaibati ak iti balaag, parag sa akin yun nagiti asawa yo, not ka sa katandag sapol ti sabali. Hindi ti tema. Hindi ti lesson, moral lesson nga naibati na. Ito yung arutagyaman nga paghayam mo, Ruel. Thank you, Ruel. Hello, Barati Ruel.